COVID-19 na itala sa Bulacan sa loob lang ng isang araw. Bilang ng mga fully vaccinated sa San Fernando hindi pa umabot sa kalahati ng populasyon ng lungsod. Karagdagang 130 personnel katuwang ng COMELEC Region 3 sa pagsasara ng voters registration at filing ng COC. At Education Community Pantry inilunsad sa iba't ibang paaralan sa siyudad San Fernando. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako po si Reynel Pawid. At narito na ang mga balitang tinutukan ng CLTV News. Lampas 34% o higit 82,000 Fernandino na ang fully vaccinated kontra novel coronavirus disease. Patuloy naman ang vaccination drive sa lungsod na target makamit ang herd immunity bago matapos ang taon. Samantala, matapos ganapin ang Vaccine Express Drive ng Office of the Vice President sa Siyudad San Fernando, 2 pang bayan sa Central Luzon ang nakipag-ugnayan na sa OVP para sa naturang vaccination drive. Narito ang report. Economic Center kung ituring ang Siyudad San Fernando. Ito rin ang sentro ng Pampanga. Umaabot sa 1 milyon ng tao rito tuwing umaga. Yan ang pinagsamang bilang ng mga empleyado, biyahero, negosyante at residente. Isa ang movement o galaw ng tao rito sa binabantayan ng Provincial IATF dahil sa mataas na porsyento ng COVID-19 transmission. Lampas 30% ng kaso sa lungsod ay mula sa pagiging close contact. Kaya naman bukod sa pagpapatupad ng health at safety guidelines, ang pagpapabakuna pa rin ang top solution ng End-COVID plan ng syudad. Sa kanilang September 16 vaccination report, 132,092 Fernandino na ang nakatanggap ng unang dose ng COVID vaccine. At 82,967 naman ang fully vaccinated na. 34.3% ito ng 242,102 eligible population ng lungsod. Bukod sa mga Rural Health Unit o RHU-based vaccination site at central vaccination area sa Heroes Hall, nakikipagtulungan na rin ang syudad sa ilang national offices upang mapabilis ang rollout ng bakuna. Nitong nakaraang linggo, 2,500 na essential workers ang nabakunahan sa tulong ng Vaccination Express ng Office of the Vice President. Ayon kay Vice President Leni Robredo, may 2 bayan pa sa gitnang Luzon ang nakipag-ugnayan sa kanilang tanggapan para sa Vaccine Express program. Marami pa kami nakuhang ibang mga requests. Halimbawa, may request din kami from Magalang, Pampanga. May request kami for Capas, Tarlac. Kung mapaplansya ang ilang requirements tulad ng vaccination site at ilang manpower. Ngayong linggo ay aarangkada na ang Vaccine Express sa Capas. Aminado naman si Robredo na may kakulangan sa supply ng bakuna. Ang problema ng supply, karamihan sa mga provinces, kasi yung demand, wala pa kami nakikitang problema sa probinsya. Yung demand nandyan talaga, pero yung supply yung problema. Ayon naman sa National Task Force Against COVID-19, bago matapos ang Setyembre o Oktubre, ay may karagdagang 110 million doses pa ng bakuna ang darating sa bansa. Reynel Pawid, CLTV News. Binigyang diin naman po ng kampo ni Vice President Leni Robredo dito sa Pampanga ang diwa ng voluntarismo bilang tugon sa kanyang mga kritiko. Wala raw katotohanan na umeepal ang pangalawang Pangulo sa mga vaccine rollout dahil wala pa man ang election season ay abala na ang OVP sa paggampan sa kanilang tungkulin sa COVID-19 response program. Narito ang report. Hapon nitong September 17, dumating si Vice President Leni Robredo sa rollout ng Vaccine Express, isang kolaborasyon sa pagitan ng Office of the Vice President at ng City Health Office ng San Fernando, Pampanga. Umabot sa mahigit 2,000 economic frontliners ang nabakunahan sa naturang programa na idinaos sa Laos Group Event Center. Sa pag-iikot ng pangalawang Pangulo, hindi maiwasan ang komento ng ilang kritiko na nagsasabing umeepal lang daw siya sa vaccine rollout. Sagot ni dating Pampanga Governor Among Ed Panlilio at co-founder ng Kaya Natin Movement at taga-suporta ng Vice Presidente, karamihan daw sa mga bumabatikos online ay mga trolls. Sa una lang, sana hindi yan ha. Hindi robot yan ha. Sana tao yan, ano? Kung tao sila, the best way to deal with them is not to answer them. Yeah. Kasi bawat sagot ng texter sa kanila, kumikita yan. Bayaran kasi.
Okay. Kaya ang ginagawa namin, pinapahayag namin yung ginagawa ni BP Lenny. So pinipresent sa mga tao. Ang tao ngayon, ang silang maghuhusga kung alin ang magandang ginagawa ni Presidente, kung epal nga ba to. At kitang-kita natin sa ginagawa ni Vice President, very sincere. Ayon naman kay Vice President Leni Robredo, ang mga volunteers mula sa Metro Manila ang isa sa mga nakatulong sa pagpapabilis ng vaccine rollout sa syudad ng San Fernando. Giit ni Robredo, ang volunteerismo ng mga health workers ang totoong nagpapaangat ng moral. Hindi lamang ng mga lokal na pamahalaan na inaalalayan, kundi pati na ang pagal na mga vaccinators sa iba't ibang bahagi ng bansa na nakikitaan ng COVID-19 surge. Yung sa amin lang naman, masaya din kami na hindi nagsasawa yung mga volunteers namin pumunta. Kasi karamihan sa mga volunteers dito wala pang absent. Talagang lahat ng mga Vaccine Express na dito sa Metro Manila area, pati yung mga karating probinsya, talaga, halos permanenteng mga volunteers. So maswerte, nadadagdagan. Halimbawa ngayon, yung mga volunteers from San Pedro, sumama ngayon. Pinupuntirya umano ng Vaccine Express na programa ng Office of the Vice President ang mga lugar sa bansa na may COVID-19 surge at may outnumber na vaccinators. Ayon kay VP Lenny, nakasalalay sa paglaki ng bilang ng mga volunteer frontliners ang pagpapabilis ng pagbabakuna o herd immunity ng iba't ibang bahagi ng bansa, gaya dito sa Central Luzon na hindi nawawala sa top 3 region na may COVID-19 surge. Kasi nung una, na isang set of volunteers lang, ang kaya lang namin one at a time. Pero ngayon, kaya namin sunod-sunod, kaya namin sabay-sabay kasi dinidivide na namin yung workforce. Komprehensibo umano ang programang ito ng Office of the Vice President at hindi para ikampanya ang sarili, kundi ang mga nagkukusa na may maaambag sa problema ng pandemya. Nag-roll out din ang second dose na na-schedule sa Pasig City at San Pedro, Laguna noong September 18. Makikita sa mga health workers, volunteers ng OVP, kahit bakas ang pagod, makikita naman sa kanilang mata ang tuwa na makatulong na malampasan ang pandemya. First time po dito, Vice sir, President. pero sa QC, 1 month na po. 1 month na po kayo. Opo. Okay. So, dito naman ho sa rollout ho natin simula kaninang umaga. Kumusta? Gaano ang laki po ng target ninyo? May 2,000. Okay naman po kasi marami pong vaccinators, tsaka maraming screeners. Tsaka marami pagkain, sir. Ayun. Bilang isa pong medical student at magiging doktor po sa kalapit na panahon, ay gusto ko po sana ay magkaroon po ng herd immunity yung buong Pilipinas. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 761 bagong kaso ng COVID-19 na itala sa Bulacan sa loob lamang ng isang araw. At dinalupihan, isa sa ilalim sa MECQ with heightened restrictions. Manatili pong nakatutok dahil magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Higit 700 bagong kaso ang naitala sa Bulacan sa loob lamang ng isang araw. At ang ilang Bulakenyo po tila nagkakaroon na ng caution fatigue at hindi na alintana ang tumataas na kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Narito ang report. Mula sa iba't ibang quarantine status, lockdowns at implementasyon ng striktong health protocols, lahat yan ay naranasan at patuloy na dinaranas ng Bulacan. Ngunit sa kabila ng mga ito nananatiling COVID-19 high-risk area ang lalawigan. Nitong September 17 lang sa inilabas na report ng Department of Health Central Luzon, 761 ang naidagdag sa new COVID-19 cases ng probinsya. Dahilan upang tumungtong ang total confirmed cases sa 89,886 at ang all-time high na active cases sa 7,916. 1,339 naman na ang Bulakenyong namatay dahil sa COVID habang may 80,631 na nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Pero sa kabila ng mga numero, may ilang Bulakenyo ang tila hindi ito alintana at patuloy sa pakikipagsapalaran para makapaghanap buhay. Hindi naman po. Hindi naman po yata ganun kagrabe. Hindi naman po. Okay lang man po. Basta mag-iingat lang. Sundin natin yung yung gusto nilang mangyari. Ayon sa provincial government, batid nila ang daing ng karamihan sa mga Bulakenyo na nais matuldukan ng pandemya. Subalit pilit umano nilang binabalanse ang ekonomiya at kalusugan upang magtuloy-tuloy ang hanap buhay sa lugar. Kaya naman binuo ang iba't ibang skills training para sa mga Bulakenyong nawalan ng trabaho o nais kumita. Kapapalooban po ng iba't ibang napapanoon o trending na basic skills demo. Gaya po ng mga sumusunod. Ito po yan. Beauty care. Gaya ng makeup tutorial. Hair cutting at nail art. Basic skills demo on essential oil making. Alcohol o sanitizer. Maging gayon din ang dishwashing and fabric conditioner making. Samantala nitong September 18 pumanglima ang Pilipinas sa may pinakamaraming naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong mundo na umabot sa 23,134. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos, India, United Kingdom at Turkey. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa mga kababayan po natin sa Bulacan, doble ingat pa rin. Balitang Bataan naman po, 13 araw na sasailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ with heightened restrictions ang bayan ng Dinalupihan sa Bataan. Ito'y matapos lumobo ang bilang ng active COVID-19 cases dito. Kabilang sa mga ipinagbabawal ay ang pagbili at pag-inom ng alak. Gayon din po ang pagbisita sa ibang bahay kahit na kamag-anak ang mga pupuntahan. Narito ang report. Nagsimula nitong September 18 ang implementasyon ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ with heightened restrictions sa bayan ng Dinalupihan, Bataan. Tatagal ang pinahigpit na quarantine restrictions hanggang sa katapusan ng buwan. Patuloy kasi ang pagdami ng COVID-19 cases sa bayan. Sa kanilang latest COVID tally, umakyat na sa 775 ang aktibong kaso sa lugar. Mas nahigitan na nito ang lampas 200 active cases sa Mariveles na siyang itinuring na COVID epicenter ng Bataan. Kaya naman ang ilang residente doble ingat na sa paglabas ng tahanan. Tayo po ay sumunod sa safety protocols para po hindi na mas lumaganap ang sakit. And I highly encourage everyone to stay in their homes and keep safe.
Ayon sa Additional Health at Safety Guidelines ng local IATF, mariin pa rin ipinagbabawal ang salo-salo o pagtitipon kung hindi miyembro ng iisang bahay. Paglabas ng mga health high-risk individual gaya ng matatanda, buntis o may mga comorbidity o immunodeficiency. Ipinatutupad din ang total liquor ban at magsisimula ang curfew ng alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Lumitaw rin sa assessment ng local IATF na 60% sa mga aktibong kaso ay puro close contact. 17% ay apor at 15% ay high-risk na mga individual. Noong Agosto 24 na dinalupihenyo ang namatay sanhi ng COVID-19. 342 sa mga pasyente ay asymptomatic, 432 ang may mild symptoms at 26 ang moderate cases. 73% ng mga COVID-19 positive patients sa bayan ay hindi pa bakunado. Gayunpaman, 21,823 dinalupihenyo ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna kontra COVID-19, habang 12,212 ang fully vaccinated na. 27% pa lamang ito ng kanilang 78,975 na target eligible population. Kaya naman target ng local IATF na magbakuna ng 1,300 na katao kada araw. At kung magtutuloy-tuloy ang dating ng supply ng bakuna, makakamit umano nila ang herd immunity sa susunod na 2 buwan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Gapan City Mayor Emeng Pascual, Representative Natividad Maganyo, posibleng magharap sa congressional race. Kandidatura sa pagkapangulo ni Senator Pacquiao makaapekto sa PDP laban ruling party ayon sa isang political analyst. At karagdagang 130 personnel katuwang ng COMELEC Region 3 sa pagsasara ng voters registration at filing ng Certificate of Candidacy. Manatiling nakatutok dahil magbabalik pa ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Posibleng magharap sa congressional race ng 4th District ng Nueva Ecija si Gapan City Mayor Emeng Pascual at si incumbent 4th District Representative Maricel Natividad Maganyo. Tatakbo naman daw bilang alkalde ng Gapan ang kapatid ng alkalde na si board member Joy Pascual.
ang sitwasyon ng politika at nalalapit na filing ng Certificate of Candidacy sa Gapan sa report na ito. Plano raw tumakbo bilang kinatawan ng ika-4 na distrito ng Nueva Ecija, si Gapan City Mayor Emeng Pascual sa darating na May 2022 eleksyon. Ito ang kanyang kinumpirma sa CLTV News. Alam mo, ako sa Gapan, usa ko dyan wala naman lumalaban sa akin. Pero this coming election, I'm running for Congress in the 4th District of Nueva Ecija. Solid na yun. Yes, solid na yun. At yung aking youngest sister, siya ngayon ay incumbent board member ng 4th District, siya ngayon ang magme-mayor ng lungsod ng Gapan. Posibleng makaharap ni Pascual si incumbent 4th District Representative Maricel Natividad Naganyo. May bahay ni San Leonardo Nueva Ecija Mayor Froilan Naganyo. Ayon kay Mayor Emeng, kung gusto lamang umano niya ng kasikatan ay hindi niya bibitawan ang pagkaalkalde sa kanyang bayan. Pero nais umano niyang makapagbigay serbisyo sa pamamagitan ng paggawa ng batas na pakikinabangan daw di lamang ng kanyang mga kadistrito kundi maging pati ang buong bansa. Ano mo kasi totoo pang national ang Congress, pero dapat meron din silang responsibilidad at meron din silang obligasyon sa mga taong nasasakupan sa ika-4 na distrito. Ngayon ang hindi namin nakikita doon sa nakaupo ngayon. Kung gusto ko ng kapangyarihan, gusto ko ng kasikatan, yung pagiging mayor nun. Pero kailangan ko magsakripisyo para maiayos ko ang ika-4 na distrito. Paulo G. Santos, CLTV News. Hindi raw makatutulong para sa ruling party na PDP Laban ang pagkakaroon ng 2 paksyon at 2 kandidato para sa pagkapangulo sa darating na eleksyon. Patunay lamang din daw na candidate-driven at hindi prinsipyo ang umiiral sa partido dahil sa pangyayaring ito. Narito ang report ni Paulo G. Santos. The chairman would now ask if Senator Manny Pacquiao accepts his nomination from PDP Laban. Do you accept, sir, your nomination? Yes, I accept. Okay, so Party President Pacquiao has accepted his nomination. Sa pagdeklara ni Senator Manny Pacquiao ng kanyang kandidatura sa pagkapangulo para sa 2022 elections, tila na isa formal na rin ang hiwalayan ng ruling party ng PDP Laban. Ayon kay Attorney School of Government Senior Research Fellow Attorney Michael Yusinko, dehado ngayon ang administrasyon sa incumbent rule na isang aspeto na lamado ang nasa poder. Hindi anya kasi maaaring imeno si Senador Pacquiao at ang Pimentel faction na kahit na sinasabing walang numero ay may impluwensya pa rin umano ito. Kasi isipin natin, kung buo ang PDP Laban, hindi sila watak, no? Hindi sila nahahati sa 2 faction. Just imagine if they enjoy the equity of the incumbent, right? How they can leverage that. Candidates driven at hindi sa prinsipyo ng partido din anya ang nakikita sa pagkakaroon ng manok ng QC faction na si Senador Bongo at faction ni PDP Laban Senador Pimentel na si Senator Manny Pacquiao. So that again is evidence of yung kabulukan ng political parties natin. It's candidate driven rather than party driven. Ayon kay Atty. Yusinko, aminin man na magkabilang kampo na normal lamang ang magkaroon ng hiwalay na minamanok sa halalan, dapat maging mapanuri ang mga botante sa mabigat na dahilan ng paghihiwalay ng ruling party na partido ng Pangulong Duterte. Ito dapat yung mga tinatanong ng mga botante. Kasi importante malaman na bakit sila nagkawatak. Right? Kasi ang laki ng advantage sana nila kung buo sila, given nga yung equity of the incumbent, bakit nila isinantabi yun? Bakit nila pinauna yung pagwatak nila, yung pagkahiwalay nila over yung advantage nila? So magandang malaman yun. Samantala, sa pulong balitaan ng PDP Laban faction, ang pagtanggap ni Senador Manny Pacquiao bilang Pangulo ay anticipated na.
Hindi naman umano natitinag ang kanilang grupo sa kabila ng walang kaliwanagan sa kandidatura ng kanilang minamanok na Pangulo na si Senador Bongo. We're not surprised. Ay, alam naman namin na gagawin yan. No? Pero sabi ko nga, yung pagtanggal nun kay Presidente as chairman of the party, it is a comedy. Now, the proclamation, there's drama, of course. So hopefully, sana for them, it will not end up as a tragedy. No? Pero at the rate it's going, you and I, siguro, hintayin na lang natin kung ano magiging resulta. Ayon kay PDP Laban QC Faction Attorney Melvin Matibag, kumpiyansa silang magiging paborable sa kanila ang desisyon ng COMELEC kung sino ang lehitimong PDP laban. Sworn information update status, July 19, sinabit nila. At ang nakalagay doon na chairman ng partido, yung submission ni Senator Pimentel, ni Senator Pacquiao, ang chairman ng partido ay si Pangulong Duterte. Bakit importante itong sinasabi ko? Because in August 5, we also submitted as CUs na ang presidente, ang chairman ng partido ay si Pangulong Duterte rin. Bakit ito importante? Because under a constitution, ang pwede lang magpatawag ng National Council meeting is the chairman of the party. Mayroong 50 incumbent governor at 50 incumbent na House of Representative na pinagkalooban na ng Certificate of Nomination of Acceptance o CONA ang PDP QC faction sa buong bansa. Samantala, ayon kay COMELEC Central Luzon Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, hindi na bago ang pangyayari na may faction sa iisang partido. Sakaling may isang lugar na may dalawang kandidato na iniendorso ang isang political party na may faction, ay kanila umanong tatanggapin ito. At kung maresolba naman ito ng COMELEC, magiging independent ang kandidatong hindi kikilalanin. May danger kasi yan eh. May danger kung sino yung mananalo dyan sa party divide na yan. Eh siya yung official. Pero in the meantime, yung matatalo, magiging independent ang dating. Paolo G. Santos, CLTV News. Karagdagang 130 personnel ang katuwang ngayon ng Commission on Elections Region 3 para sa pagsasara ng voters registration at pagbabukas naman ng filing ng Certificate of Candidacy. Para naman ito para matiyak na hindi maantala ang registration at pagtanggap ng COC ng mga kakandidato sa iba't ibang posisyon dito sa Central Luzon. Ang paghahanda ng COMELEC para sa darating na halalan, alamin natin sa report ni Paolo G. Santos. Sa pagsisimula ng mall setup ng voters registration dito sa Robinson Star Mills sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong September 20 hanggang September 30, may iba't ibang hugot ang mga nag-aayos ng kanilang rehistro para sa magiging partisipasyon sa makasaysayang halalan 2022. Ang ilan, babawi umano sa pinagkatiwalaang politiko na binoto na napako ang pangako. Katulad na lamang ni Jackie Lu Anisete. Yeah, sa totoo lang ha, last year, bumoto ako ng, parang panatiko ako. Pero eventually na-disappoint din ako eh. Hindi rin siya tumugma dun sa ini-expect ko sa kanya. Ayaw na raw magkamali ni Anisete kaya magbabaka sakali siya na tumama at hindi bibiguin ng pipiliin na politiko na may prinsipyo at tutupad ng pangako. Sana matuwid talaga yung daan na tatahakin niya. Na sana totoo siya. Na sana leader talaga siya ng bansa. Si Jeneline Santiago naman na bagong botante, hindi lamang ang makaboto kundi ang makakuha ng voters ID na magagamit ang pakay. Dahil sa ayudang kung minsay naaantala dahil kine-question kung saan ito bumoboto. Panghabang buhay na ito, hanggat wala ang ID, hindi ka makakaano. Parang ano din to sa'yo eh. Mas maganda kasi may bumoboto ka eh. Kasi alam nila taga dito ka. Sa iba't ibang dahilan ng mga porsigidong maayos ang rehistro para makapag-participate sa halalan 2022, ayon kay Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, nagdagdag na sila ng 130 kawani sa buong rehiyon upang hindi na maantala ang voters registration at maging ang paghain ng Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang October 8. We disinfect our offices and we have marshals na nakapaligid doon sa tinatawag natin na registration center. Kaya nga sinabi ko kanina,
we have actually recruited 130 casuals para lang tumulong dito sa pagsasaayos. Sinabi ni Atty. Duque na walang lockdown na mangyayari kahit na may magpositibo sa mga COMELEC officers. Ang provincial COMELEC officer ay may opsyon na magtalaga ng satellite district sakaling mangyari ito. At may gaganap na karelyebo ng COMELEC officer na sa ulado ang proseso pati na ang filing ng COCs. Meron tayong mga jurisdictions na may 3, may 2 EA na senior EAs na yan, marami ng karanasan yan. Pwede nating i-pull out yung isang senior officer EA doon, ilagay natin para mag-acting election officer sa isang lugar na kung saan talagang kailangan na meron tayong ilalagay na election officer dahil sila lahat ay tinamaan na. Ayon sa COMELEC Region 3, kasabay ng pagdaragdag ng mga COMELEC satellite registration sa mall setup at barangay sa buong rehiyon sa Central Luzon, tinatayang nasa 70 milyon na ang naitatalang botante sa Central Luzon. Leading pa rin sa rich voters population sa 7 probinsya ng Gitnang Luzon, ang Bulacan. Pumapangalawa ang Nueva Ecija at pangatlo umano ang Pampanga. Bidding for ERB as of last week is 254,595. So aabot na tayo sa close to 7 million na sa Region 3. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Education Community Pantry inilunsad sa iba't ibang paaralan sa siyudad San Fernando. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Patuloy na nagpapakita ng bayanihan sa panahon ng krisis ang ating mga kabalen dito sa siyudad San Fernando, Pampanga. Sa pagbubukas ng klase, iba't ibang paaralan ang nagbukas ng Education Community Pantry para suportahan ang mga kapuspalad na estudyante. Ang champion sa local pride na kwento ihahatid ni Jennifer Salenga. Malaking adjustment ang nagdaang school year sa sektor ng edukasyon. Lumipas na ang school year 2020 to 2021 pero nagpapatuloy pa rin ang mga suliraning kinahaharap ng mga magulang at estudyante na nagbalik eskwela na dahil sa patuloy na pandemya.
Libre ang pag-aaral sa mga pampublikong paaralan sa bansa, pero hindi sapat ito lalo sa mga magulang na nawala ng hanap buhay dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic. Problema pa rin kasi nila ang pambili para sa mga pangangailangan sa pag-aaral ng kanilang mga anak tulad ng reading materials at school supplies. Sa Pampanga High School, isang survey ang isinagawa ng mga guro upang malaman kung ano pa ang mga problemang kinahaharap ng mga mag-aaral at magulang na posibleng maging dahilan upang mahinto ang estudyante sa pag-aaral. We have struggling students, we have poor peace. And for our survey ng ginawa ng mga bawat advisors, mostly po nakita namin doon yung kailangan nila sa mga learning materials or school supplies. And then some are gadgets actually because yun po kailangan nilang makipag-communicate with the teacher or advisor nila. And some load actually din kailangan nila para sa access sa internet. So yun po yung mostly na nakikita ko. Ayon kay Arnold Carion na isang guro, may mga estudyante raw siyang muntik ng huminto sa pag-aaral, ngunit kanya mismong sinadya sa bahay upang kumbinsihin. Gaano man kahirap ang buhay, mahalagang ipagpatuloy daw ang edukasyon ng mga bata. Kaya naman kahit delikado ang lumabas ng bahay dahil sa banta ng COVID-19, kailangan daw alamin at pakinggan ang mga ito upang magawa ng solusyon ng problema. Kung may community pantry na layong tumulong sa kapwa na malamnan ng kanilang kumakalam na sikmura, community pantry naman na lilinang sa kaisipan ng mga estudyante ang inilunsad upang tugunan ang problema ng mga magulang at estudyante sa kanilang pangangailangan sa pag-aaral. Ang Education Community Pantry ay sa ilalim ng Project NEST o Nurturing Environment and System for Thriving. Sa proyektong ito, maaring magbigay at humingi ang isang magulang, bata o guardian ng tangible at intangible na education needs. A wide variety of help, guidance, assistance, na nakafocus lang tayo sa educational needs ng learners at para ma-match natin sa modular learning nila, especially during this time of pandemic. Lahat ng mga kailangan nila with regards to learning materials, learning resources, actually, pati libro, pwede din po kaming magbigay. All they need is to read and answer. Ganun na lang po. Bukod sa mga kagamitan sa eskwela, kabilang din sa Education Community Pantry ang pagbibigay ng tutoring, counseling, parenting tips at iba pa. Sa mga magulang na interesado, may 3 paraan na ipinatutupad sa PHS para sa kanilang Education Community Pantry. Una, sa Facebook group page ng mga magulang kasama ang mga guro. Maaari ring dumirekta sa mga advisor at ipaalam ang pangangailangan ng mag-aaral o kaya naman ay sa pamamagitan ng drop box na makikita sa main gate at back gate ng paaralan. May drop boxes per grade level at ilalagay doon ang tangible at intangible needs ng estudyante. Parents po, wag pong mag-atubiling kung kailangan po natin. Basta nandito po kami sa Pampanga High School, pwede po kayong mag-walk-in din. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang PHS sa lahat ng nag-donate. Pero upang masustain ang programa, kinakailangan pa rin ang bayanihan. Kaya naman sa mga may mabubuting puso, kumakatok ang PHS ng donasyon para patuloy na maibigay ang pangangailangan ng mga bata. We are seeking your help para at least maitawid natin yung mga bata na to. I'm begging yung mga stakeholders natin na i-navigate natin, explore natin yung pagtulong para sa mga bata. Maraming pampublikong paaralan pa sa Siyudad San Fernando ang nagpapatupad ng Education Community Pantry. Kaya naman hinihikayat ang mga magulang o guardian na sumali sa NEST Education Community Pantry sa paaralan sa inyong barangay at makipag-ugnayan sa school head o mga guro. Maaari ring magtungo sa paaralan, barangay o respective sangguniang kabataan offices at doon i-drop ang inyong sulat o forms na naglalaman ng inyong request para sa supplies o serbisyo. Ganito rin ang proseso sa mga nais namang mag-donate. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon bukas kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Okay, magandang gabi po sa ating mga kababayan. Narito po ang magiging taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang binabantayan pa rin po ng Pag-asa
Dito po ngayon ay namataan sa layong 280 kilometers dyan po sa may kanluran ng Subic, Zambales. Mahina naman po yung chance nito na maging bagyo, pero siyempre po yung posibilidad po hindi po natin inaalis. At ito po ay nakapaloob sa natawag nating Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto naman dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Mimaropa, Western Visayas, Mindanao at Quezon ay magiging mauna po ang papawiri na may inaasahan po tayong mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkilad at pagkulog. Dulot nga po ito ng LPA at ng ITZZ. Ang Metro Manila naman po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa Commission ay magiging maulap ang papawiri na may inaasahan po tayong mga isolated cases ng rain showers at ng mga thunderstorm. So ito po ay dulot din ng ITZZ at localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil kahit na medyo moderate, light to moderate po yung nararanasan natin mga pagulan sa ibang lugar, ay posible rin po tayong mabasa. Kaya magbaon pa rin po ng gamit panangga sa ulan kung kayo po ay lalabas sa inyong mga bahay. Pinag-iingat po ang lahat at sana po ay sumusunod tayo sa minimum health protocol na pinatutupad ng ating mga LGUs at ng ating mga namumuno. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa ibang detalye, maaari niyong bisitahin ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Maging sa Twitter po at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Cable Channel 115 at sa ating mga 39 cable partner. 96 days na lamang po mga kariyon at Pasko na. Sa kabila ng nararanasan nating pandemya, naway madama pa rin natin ang diwa ng Pasko sa puso ng pagmamahalan. Kasama po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Rainiel Pawid. Maraming salamat.